Partner. Yes, partner. Yung nakalimutan ko yung balita ko. Partner. Alam mo, I can sense it and I can feel it. Magle-level 44 ka na talaga in a few weeks. Pinapanood mo lang yung balita tapos nakalimutan mo na pala. Ay! Hindi, ibabalita natin, partner, syempre yung napaka-successful na Operation Tulong. Yes! Ang launching ng MBC Operation Tulong na ginawa po sa San Andres, Manila, dito sa may sports center nila. Una sa lahat, partner, ang ganda ng sports complex. Yes. Sa totoo lang. Ang linis. Correct, ang linis at ang ganda at ang lamig. Nagbaon talaga ako ng sariling electric fan kasi alam mo naman, partner, may greening ako. Masakit, madali na sumikit ang ulo. Ganyan talaga pagka pamenopause na ata. Pagka may dala kasi Hindi pa ba? Hindi pa. Grabe to, bata ko pa. I'm just 32. Pero okay lang, hindi ba may advantage yung ganun? Hindi daw, parang mas magiging masungit ka daw. Hindi ko rin alam. I don't look forward to the menopause ka na. So lagi ako may dalang pa-electric fan kasi parang feeling ko baka mainit kasi kapag maraming tao. Hay, pagdating ko dun, kailangan ko pala winter jacket. Ang lamig ng sports complex. Oo, napakaganda. And napaka-organized nung ating ginawang Operation Tulong. Yes. So sa mga doktor po na nakasama namin, Thank sa you mga po. volunteers, Correct. sa DZRH na talagang ang laki ng naging contribution nila para maging organized yung flow ng tao. Correct. Yung pagpasok at paglabas. Yan. Diba? Salamat po sa inyo. Correct. Napaka-successful and looking forward pa ang MBC sa mga susunod na araw kasi tuloy-tuloy po ito. Yan po yung kagandahan dyan. Kaya salamat po dun sa mga sumusuporta, dun sa mga gustong mag-sponsor po ng mga event. Yan. Kung parang yung puso mo tinatawag na tumulong. Ayan. Yan. Gusto mo mag-volunteer. Correct. Kontakin nyo lang po kami. Kami po ay willing na makipag-usap po sa inyo kung paano po tayo magkakasundo. Yan. Sa advokasya natin ng pagtulong. Kaya nga, Operation Tulong. So congratulations po sa lahat ng bumubuo ng Manila Broadcasting sa Company. Trulalu. At nationwide ang launch na ito. Hindi lang po siya Yes. dito sa Manila naganap. Sa iba't ibang parte ng Pilipinas na may MBC station naganap din po yan. Totoo yan. Congratulations. Mabuhay ang mga taong may puso ng pagtulong. Correct. At congratulations din po sa dagdag ligtas points sa langit. Yun. Salamat na marami sa lahat ng mga tumutok sa amin this Feel Good Lunes. Susunod na po, Tara Kape with Robin Siena and Conyo Bicolano. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper Na nagpapaalala, ang paghintay sa taong di ka kayang mahalin ay katumbas din ng paghintay na tumamis ang asin. Mama.